Good day mga boss. Yan. So, ninja rat po ito. So, pasensya na po kayo. At ang, uh, tagal ko, bago nakagawa pa ng video uli. Medyo naging busy po. Saka, ang lakas ng ulan. Kaya, hindi ko magawa ng review yung, ano, yung, uh, uh triangle na ni Boss Chet. So, ano eh, eh buhos ng buhos kaya hindi tayo makapag top speed so pero gagawa tayo ng review ng triangle nya at uh, siguro yung top speed o yung ano niya sa ano na lang po sa second video na lang to gawin natin part 2 so sa ngayon po review muna natin yung ano triangle niya so yung part 2 yung top speed so Ayun, sa awa ng Diyos, hindi ko pa siya na, ano, <laughs> hindi ko pa siya na top speed, hindi ko pa siya na totoro ng ayos, kasi tobrang busy rin po. So, ito, ito, pakita ko muna sa inyo. Medyo madumi. Ano, eh. you know, hindi pa, hindi pa siya makadulo, kasi, hindi, ko maka, hindi tayo makasagad ng takbo eh. Dahil, uh, sobrang lakas po ng ulan eh. At, uh, madulas ang kalsada eh. Ayoko naman nung makipagsapalara ng gano'n. So, ayun boss, balik tayo. So, review tayo uh, triangle ni Boss Chet super uh, uh, super Chet yan so ito yung hitawa sa may ngayon wala okay so paano ko ba sisimulan to so sa triangle niya po so sabihin ko po sa inyo muna paano siya naging triangle so yung triangle na sinasabi ni Boss Chet yung angle niya, yung first angle niya, kaya naging tatlo po yung angle ng pulley. So, yung unang angle niya is dito hindi ko na po sasapihin yung yung saktong angle kasi syempre po respeto na lang po sa sa uh, sa naka-invento nun sa de, de, sa, sa de, nag uh, design nun kay Boss Jet. so uh, mas magandang wag natin isabihin yung angle so respeto na lang po ano po. so respeto na lang so unang angle nya dito tapos yung gitna tapos dito sa may dulo ano po? Hindi ko kasi ma-explain eh. So, ibang angle nito, angle lang gitna, angle dito. So, ang naramdaman ko dito nung ginagamit ko siya. So, mas maganda kung magpapaano kayo, magpapa-triangle kay, kay Boss Jet. Andalin niyo yung bago. Yung bago na puli. Ito po bago. Ni si mi sponsoran sa akin ng tropa to eh. Sabi niya i-review ko lang daw po. Ayun. So, yun po. Ang napansin ko rito, kay Boss Chit, uh, sa Arangkada, same ng ibang, ano, same ng ibang aftermarket, saka ibang mga nagkakalkal. Malakas din po Arangkada. Sa gitna naman po, kakaiba yung gitna niya eh. So, kasi siya, kapag uh, nireb mo yung throttle, ng full throttle, matagal ho. Matagal, yung, matagal siyang gumit na, matagal siyang, malakas umarangkada pero ang tagal gumit na tapos ang tagal din dumulo so ang napansin ko po sa kanya hindi siya pe pwede ito pansin ko lang ha na yung pang drag race na piga <laughs> hindi ko siya pe pwede ganun so lalaro laro mo rin po siya ang napansin ko rito kasi ako pa nag aarangkada po ako so rev ko ng konti isang pitik ng rev tapos rev ulit so parang papat magi stack siya sa one port saka siya arangkada ngayon po, kapag umaarangkada na ako, mga 30-40, mga 30-40, saka ko pipigaan ng kalahati pa. Tapos, kapag uh, tumagal-tagal na, 3-4, tapos kapag uh, nasa 90 ka na, ibababa mo ng konti, irarev mo pa uli. So, lalaro, sa madalit salita, lalaro laruin nyo lang po muna yung, yung throttle nyo. Ang ah, napansin ko kay Boss Chet, gusto niya, nilalaro siya, yung sa pulley niya ah uh, pag arangkada mo, laruin mo, bitaw, tapos laruin muli, bitaw, tapos pag, pag dating mo ng mga bantang 70-75, steady mo lang sa kalahati yung throttle, steady mo lang ha, wag mo siyang lalaruin, mararandaman mo yung hugot, yung ganun. So parang parang hinuhugot na talagang ang lakas ng hugot ng gitna niya. Natuwa ako sa kanya. Ang lakas ng gitna niya, tapos, siyempre, kapag medyo umibilis ka na, dudulo na siya, release mo ng konti, pigaan mo pa, hanggang sa maka full throttle ka na, doon po lalabas yung pinaka full potential niya. So, sa, sa uh, napansin ko, uh, gusto, ko ting, gusto ko yung gitna niya. Gusto ko yung gitna. Sa dulo po kasi, hindi ko pa napatetesting maximum. Kasi tinan nyo, hanggang dito pa yung ano niya, meron pang space na konti. Ayan. May konti pa. So, ang setup ko dito, share ko na lang po sa inyo. Kasi ang ina-advise ni Boss Chet, sabi niya sa akin nun, 1.5 uh, one center spring, so, ang ginamit ko, sun racing. Ito po. Sun racing na 1.5 center spring. Mm, to salamat dito kay Boss MC Buds. Yan. Sponsor din. <laughs> Yan. So, yun ah uh, 1.5 center spring ang advice ni si Boss kit. Uh, kung ang ano mo kung ang clutch lining mo kung ang torque thread mo is stuck lang gamitan mo ng 800 rpm na stuck na, na, na clutch spring so ang mangyayari boss uh, tinesting ko siya sa 800 RPM. Kaya lang ang problema kasi, naka, ano ko, naka, naka tawag ito naka mtrt ako na torque drive so yung MTRT torque drive ko, sinet ko siya sa curb so yung sa parang stock so sa 800 RPM so parang nakukulangan ako so tapos naka ratlining ako sa so bagay sa akin so, yung ratlining na ginawa ko nag gumawa ako so, nagsadya talaga ako ng ratlining yung ratlining ko nilagay ko siya sa sun sun housing. So, hinabaan ko siya. Yung, yung, tinatesting ko rin naman, ko pa rin naman to eh. Pero, ninipisan ko siya. Manipis lang siya. Mapapansin nyo. You know? Ninipisan ko siya. Kasi ang advice sa akin ni Boss Chet, Ah, uh, tinuruan niya rin ako eh. Sabi niya, yung yung rat, yung rat lining mo medyo makapal pa. Bawasan mo ng konti. Tignan, uh, check testingin mo. So, kaya nagsadya ako ng rat lining ko na medyo manipis. So, yan. Makinakikita nyo ba? Medyo manipis siya. Tanggalin ko nga muna. <laughs> Ito lang basa. Yan, para makita nyo na ayos. Nagsadya ako ng manipis na rat lining na nakalagay sa housing ng sun. So, parang hindi naman siya ganun kanipis. Ninipisan ko lang. So, maganda siya umalis, maganda siya gumit na. Maganda siya, sa dulo hindi ko pa masyadong matesting kasi nag-uulan. Pero ang ginamit kong, kasi syempre sun, sun housing. Ang ginamit ko na clutch spring is 1.5 na sun. So, abangan nyo rin, gagawa rin ako isang video. I-explain ko sa inyo uh, sa tamang paggamit ng ano ng mga spring ano po So, dito muna tayo kay Boss Chet sa review. So, yun nga. So, ang nilagay ko ito. So, mamaya sasabihin, so sa isang, isang, video na gagawin ko, sasabihin ko sa inyo kung bakit ito ang ginamit ko. Uh, iba kasi yung mga sukat ng mga mga kada housing ng ano, kada housing ng uh, aftermarket sa kanestak. Ibang, ibang sukat niya. So, explain ko muna sa inyo to. Sa pulley muna tayo. So, sa pulley mga boss, itong ginamit ko, ang set ko, rat lining, uh, fish ni boss Chet, saka pulley ni boss Chet, tapos uh, speed tuner na wing bell, speed tuner wing bell, tapos, uh, sa, ayun, yung clutch, yung clutch spring ko, ginamit ko, 1.5. Yung center spring ko, is one five. Tapos rat lining na sa ano. Ang bola ko pala dito, boss. Ah, uh, ko muna sa 19. Sa 19, ah, uh, nag-top speed ako yung unang testing ko, unang trial ko, 105. 103, 105 parang pa ganun. So, kasi nung unang attempt ko nung ano, unang attempt ko nung ah, uh, pag-testing nito, nung hindi pa nagmalakas yung mga yung ulan, yung stock na yung stock na ano, stock na clutch spring ginamit ko tapos 10 grams tapos naka 15 naka 1000 na 1000 na ano 1000 na center spring tumukod lang ako sa 100 so ang ginawa ko nag-upgrade ako ng konti yun nag 105 so ngayon mag upgrade uli ako ng spring kasi ang gagamitin ko naman dito is yung stock na 1LB na nakarat lining na makapal uh, lalagyan ko siya ng tamang sukat ng ng spring na clutch spring pero uh, NCY aftermarket 1000 1000 na siya so inaantay ko lang yung deliver sa akin ng NCY eh. so medyo na delay yata so ayun mga boss balik tayo so sa ngayon yun ang naging top speed ko pero may space pa siya eh, oh, kaya pa niya eh hindi ko lang malaman kung saan pa ako mag adjust So, medyo sa top speed yung video, susunod na ano na lang siguro. Sa susunod na review, part, kumbaga part 1 lang to, sa part 2. So, yung mga boss, nagandahan ako. Nagandahan ako sa performance nito. Maganda rin naman yung ibang aftermarket. Maganda rin naman yung ibang nagkakalkal. Pero nagustuhan ko lang to kasi... Uh, Unang-una, ang iba kasi si Boss Chit mag-isip eh. So, siya more on balik sa stack ano po, balik sa stack hindi niya inalis yung, in yung cooling fin hindi niya inalis yung cooling fin hindi ka sa iba nagkakalkal na kilala na nagkakalkal din po, tinatanggal niya nilalighten niya, so ang ating triangle hindi po siya nakalighten nakakalkal lang po talaga siya, kalkal angle, saka kalkal dito sa may daanan ng bola yan po may dumi <laughs> yon. So, andun pa rin yung cooling fin niya. So, maganda siya. Hindi nagiinit masyado. Hindi nagiinit yung bola. Ay, yung bola, sorry. Yung pulley. Hindi siya na uh, naiinitan yung belt. So, ang isa lang napansin ko lang, kasi kung, kung for sure tatanungin niyo ako diyan eh. Sabihin niyo, "But but boss, but walang oil seal." You know, bakit di raw bakit ng oil seal? Actually, tinanong ko rin kay Boss Jet 'yan eh. Sabi ko kay Boss Bashet, pwede ba nalagyan ng oil silang triangle? Uh, ang sabi naman niya po sa akin, nasa sayo po yun. Kung gusto niyo po nalagyan ng, ng oil seal, pwede naman po. Pero mas maganda ang performance niya pag wala daw oil seal. Kasi yung sa M3 naman daw po, at, uh, wala din naman pong ano, wala din naman pong uh, ano tawag Oil seal. So, binasi lang po ni Boschet yan sa mismong ano niya sa mismong uh, experience niya so kaya sabi niya nasa sa iyo kung gusto mo maglagay ng oil seal o hindi so ako naman hindi ko tinray ko munang wag ng oil seal ang ginawa ko na lang po sa loob dinampi ang ko ng grasa ako ko kung nakikita niyo yung grasa sa loob ayan. hindi siya ganung karami hindi naman tatagas wag lang kalawangin dampi lang po ano po ayan ang po yan wala po siyang oil seal So, yung dry face naman, asabing dry face natin. Yun. So, isa na pampasin ko kay Boss Jet na triangle niya. Sinagad niya rito. eh kita nyo ba? May nakaumbok pa siya rito. Kasi triangle nga, iba yung angle dito. Iba yung angle sa gitna. Iba rin yung angle sa dulo. So, natuwa lang ako kasi nga uh, ang lakas gumit na. Sa madalit salita. Malakas po siya gumit na. So, nung galing po ako kay Boss Jet, hindi naman po sa nagyayabang ako. Ano po? Hindi naman po ako nag top speed. Kumbaga nung time na 'yon, ah uh, mayro pong sasakyan sa harap ko. So, may kasabay akong NMAX, dalawa kami nasa likod. Wala akong intention na unahan siya, wala din siyang intention na unahan ako. Kaya lang nung lumuwag po, umovertake siya sa kanan, umovertake ako sa gitna. Pero tumatakbo na kami ng mga bandang mga nasa 40 kilometers to 60 kilometers na po. So, sa madali salita, pagpiga namin, sabay na sabay kami pumiga, kaya natawa kami sa, natawa kami nung pag, nakita kami sa kabilang side eh. Nag-traffic uli eh. So, natawa lang, ang kami, kasi nung pagpiga namin, sabay na sabay kami, umovertake siya sa kanan, umovertake ako sa kaliwa. Pag overtake namin ganun, yung stock na NMAX, naunahan ko siya sa gitnaan. So, ewan ko kung nakapiga siya or ano, pero, ano po eh, syempre NMAX yun, kahit na stock, Malaki 'yun, malaki 'yung Borneo. So, kung